Oragon, bagong gising. Nagising ako, mayroong lumalagatok-lagotok. Kala ko ano, papakita ko sa inyo yung aking body. Nananahi pala ng sapatos. Kala ko ano yung lumalagatok eh. Tingnan natin. Marami talaga tong talent eh. Yeah. So ayan po si partner. Nananahi ng sapatos. Ayan o. Ito po yung sapatos na ano, mga natuklap na yung dikit niya. Kaya tinahi. Ano yan oh? Cat yan, Cat yung brand. Kaya sayang naman. Yan ang DIY. Yung ano niya, yung panahi. Oh. Rayos ng Ano pa lang ano yung bike ginagamit mong panahi? rayos sa ano, bike Rayos ng bisikleta? na maliit. Ayan siya oh. Ayan. Mga tinulisan mo lang yan. Oh, may gatla-gatla. Nilagyan lang niya ng parang sima-sima Oh, para sabitan nung ano. pag tusok mo sa ilalim, Ayan oh. tutusok mo ganyan. Tutusok siya. Tapos bibitikin mo yan, yun. Ayan oh. Oh. Bibitikin mo yan dyan. Sabay hila. Yan. Ayun. Oh, ayan pala. Tapos Ganun, sabay oh. hila. Lock dito. Ayan na. Ayan o. Isa dito. Ganyan. Ang galing mo talaga, pride ka. Tapos lagyan natin ang padulas. Ayan, may nilalagay siyang padulas para madaling ano, oil yan? Oil ba yan? Pure piri. Ay, buwan. Peri pala, peri. Yung Peri. dishwashing liquid para madaling itusok dun sa ano. Ayan oh. Tigas eh. Kasi makunat, matigas. Lunat eh. Kailangan mayroon siyang pampadulas. Mahirap kasi pag medyo virgin. 100 years na kasi yung sapatos na to eh. Ayun. 100 years na, sayang daw. Ano na to eh? Vintage. The vintage shoe. Ayan. The vintage shoe. The vintage shoe. Kaya nanginayang. Kaya tinahin na lang. May sentimental value daw to. Kaya tinahin niya. Magaling talaga. Kala ko ano yung pumuputok-putok. Narinig ko, natutulog ako eh. Oo, lumalagotok-lagotok eh. Popcorn. Lumalagotok-lagotok. Ano talaga? Oh. Talented siya, talented. Mga Oragon. Nakapila dyan oh. Nakapila pa yan oh. Oo, ayan pa, mayroon pang pila dyan, oh. Oh, mayroon pa. Dalawa pa. Kaya kung gusto nyo, kontakin nyo lang ako, mga Oragon, mga beshi, mga bay. Pwede siyang mag-home service. Yung may mga gustong ipatahin na sapatos, pwede. Hindi lang ah. Within Jeddah lang, Jeddah. Ito ang buhay OFW pagaling sa trabaho kanina. Overtime, holiday overtime. Holiday duty pag uwi. Nagtahi ng sapatos. Yan. Sige, tusukin mo ba eh? Yun, nakuha na yung tansi. So gayon lang mga Oragon, mga beshi, ang pagtatahi ng sapatos na natuklap. Ay, yung isa tapos na pala to. Tapos na yan? Tingnan natin yung isa pala. Ayan o, mga ayun no. Sakto, may linya kasi, maganda eh. Oh, natahi na siya. Pwede na ulit itong pang rugged shoe. Oh. Nice. Vintage shoe. Pwede. Oh. Sayang kasi.
Maganda pa yung swelas. Oh. Branded pa. Wow! Ito pa yung isa. Ito wala naman yata itong tatahiin. Wala na, no? Hindi na lang tayo niya. Meron pa ba to? Wala. Kasi mga... Pero wala, matibay pa eh. Hindi naman siguro, ito lang siguro. Ayan, ayan. No? Ay, ito, tuklap na. Yan. Tirahin mo. Ang natulang quality. Kapi. So, ayun, habang siyang nagtatahi, nag-iinit din ng... ano ba yan? Sunog na yung kape ah. Mainit na tubig. Nasunog. Nasunog ang kaping mainit. Ah, tubig pala yun, tubig. Okay. Yung magkakape siya. Ano mata? Ayun lang, mga Uragon, ang aming ganap. Nagtahi ng sapatos. Buhay OFW sa Saudi. Walang magawa. Oh, naghanap ng makukutingting. Nagtahi ng sapatos. Ayun.